friends. Yan tong August 16, 2021. Lunes sa Buntang. Kapire, kay nagtabang ko sa ilaw. Nagpintay ko sa ilang mga gamit. Nag-asisa ko sa ilaw. Tabang sa pagdawat sa relief goods, mapagkaon, patons, tambal. Then natin ang card nila. Ilang gayon na ako rin, wala ako rin sa banda ko, hindi sa high school. Nabati ang sitwasyon kung sa nasulugan. Sa nagbili ako ang tunggan, maagad mismo ang nasulugan, nakita na ko. Tapos sabi ko, nabati naman sa akin. Sulog. Wala mismo sa ilang panalikikan ng sulog. Kasi nasulog ka balay na mga apil sa sila kasulog. Kita na ko na ibati niya ang kahinugan sa ilang balay, sa mga butang, sa ilang